What's up, guys? You're tuned into another Raptor Live Jam. My name is Amanda, and returning to the Live Jam stage tonight, fresh off the release of their latest EP, Pagtatag, we have five-member P-pop group, SB19! Hello. Hello mo, I'm Ken. I'm Justin. I'm Josh. Hi, I'm Stel. I'm Pablo for SB19. Kamusta po kayong lahat? Welcome back, guys. And to everyone who's tuned in, please tweet with the hashtag SB19XRappler Live Jam. Baka mapansin namin kayo, who knows? So, welcome back, guys. Naalala nyo ba the last time you were here? Opo. Yung picture namin dito yung pinakagamit most of the time eh. Actually, oo. Actually, oo nga, oh. Tsaka nagsulat po kami dito eh. Yung parang SB9. Hanapin mo. Oo. May Nandiyan, hanap. nagsulat po Ayun, kami. sa taas nung... Ayun, no? Kay Ano akin, no? Nabura na Yes, ata baba, eh. SB19. Binara ata nila. Hindi namin buburahin yun, kayo naman. So, ever since that time, ayan o, nahanap na nila. Nakita na po. Mamaya dadagdagan nyo yan. But like, ang dami na nangyari since then. I mean, that was 3 years ago. Di pa pandemic nun. And now you're here. Nag-release kayo ng pangalawang EP nyo na to, Pagtatag. That was just a little over a week ago. Congratulations. Salamat po. Maraming Salamat. salamat. Everyone saying with Pagtatag, new era na SB19. So, if you could define this new era in one word lang, what would it be? Isa-isa kayo. Ako? Sagutin ko na. Gento. Hindi, I mean, kasi nga yung pagtatag era is about, dapat ko ba i-explain? Kasi one word nga daw, di ba? one word Gento. eh. Stel. One word lang. One word. Bold. Bold. Sabagay, may bold nga dun. I mean, sa bold yung pagtatag na. Yung text kasi nung pagtatag nakabold. Hindi siya italic. Bold siya. Unchained. Wow. Chain. Big word. Unbudging. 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 Underline, sabihin mo. Sonic. So, Hedgehog. Di joke lang po. Joke lang po. Adventures, yeah. Adventure. Ganda. Ang ganda. I love it. Bold. Unchanged. Ano yun? Unbudging. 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 Grabe naman. Big Ibig word. sabihin may pambili. Budget yun. Budget yun. Budget. Sige. So, yeah. New era. And you've redefined yourselves once again. So, meron ba kayong like, anong feeling nyo when you're redefining yourselves every time you face the audience? Like, may hesitation ba kayo? Or may fear ba kayo na ipepresent niyo yung sarili nyo to a new audience? Or to the same audience? Siguro po sa ngayon, masasabi ko na I don't feel any pressure. And then because before, when we were starting, we were really concerned about what people would say to us. Palagi naming sinasabi na, uy, okay kaya itong ibibigay natin or gagawin natin. Pero right now, with everything that we've learned through the years, talagang masasabi namin na sigurado kami dito sa ginagawa namin. And kung hindi man magustuhan ng tao, or kung may masasabi man sila, eto kami, ganito ang SB19 eh. Bakit natin kailangan palitan kung sino tayo? So, thankful din kami sa mga tao na nakaka-relate sa mga songs namin kasi sila yung nagiging buhay ng mga awitin namin. So, ayun, masasabi ko lang na parang yung evolution namin, sobrang laki ng pinagbago namin through the years. Definitely. And agad ano sinabi mo kasi parang confident na kayo na this is who you are. I love it. Pakita mo, sino ka? Push mo, push mo. Dali, push mo. Oh, nakita na. Pero kasama sa evolution nyo is, ngayon, parang music moguls na kayo kasi you're managing yourselves with 1Z Entertainment. So how are you balancing yung business side of the music and the artistry? Like, do you feel like parang mas nasa spotlight na ngayon yung pagiging businessman nyo versus being artist? Siguro it is important to have a team din, syempre. It's not just parang SB19 alone. It's a team effort. So, we started with creating our own team first. And then, of course, we had to, syempre, parang study what the business we're going into, di ba? Syempre, kailangan, alam namin, medyo, complex yung pinapasok namin ngayon eh. Parang, before, ang iniisip lang namin yung music, yung craft. Pero right now, parang iniisip na namin lahat. From, talagang budget, from employees. Syempre, yung ano nila, aspirations nila, and yung future din nila. Kasama yun. And syempre, hindi lang for SB19, but for the future of the whole OPM industry.
Grabe, so inaral nyo ba yun? As in legit, nag-aral ba kayo? Did you take like courses and stuff on business and Marami po kami kinausap, even mga pagdating sa mga legalities din, may mga kausap po kami Wow. dyan. Nagkaroon din kami ng parang, ang dami naming meetings over the past months. Parang meron kaming one day na meeting na 13 hours kami nag-meeting. Talagang pinag-meetingan lang namin kung ano yung plans namin in the future, kung anong gusto namin gawin sa onesie, kung anong gusto namin para sa grupo. And syempre, habang nag-aaral kami, inaalam namin yung mga bagay-bagay para nang sa ganun. Kasi goal din namin mag-acquire ng mga talent in the future. So, gusto namin yung mga pinagdaan namin before, hindi na dumating sa kanila. If ever man na kumuha na kami, dumating yung time na meron kaming other talents, alam na namin yung gagawin. Syempre, hindi magiging perfect, pero syempre, iiwasan namin mangyari sa kanila yung mga nangyari sa amin. Na talaga namang heart-wrenching din. Pero that built us to who we are right now. Oo. And na-mention nga ni Josh kanina, team effort. So how do you guys handle yung managing everything plus the music plus, you know, the rehearsals and everything? How do you handle that while still maintaining na bati-bati pa rin kayo, friends pa rin kayo? Sino nagsabing bati-bati kami? De, joke lang. So, siguro, di ba? You have to, syempre, make effort. And syempre, yun nga, since we have, para may mga point person kami na in charge for specific kinds of liability. So, kung wala siya dito sa road management, ganito, dito sa level, say, music, social media. So, iba't iba yung point person na ina-assign din namin. Para, syempre, medyo maiwasan yung pagkakagulo-gulo. So, to make it simple, medyo, ayun, tinatry naming gawing easier yung flow, yung workflow natin lahat. Tsaka siguro despite the busy schedule, may parating na concert, mga promotions and all, parang we make it a point na kailangan mayroon time for talking to each other, communication or meeting. Kasi pag busy ka, hindi mo nakakalimutan mo ng kamustahin yung isa't isa, yung mga employee mo or yung mga tao sa paligid mo. Talagang kailangan meron yan, may paraging merong meeting. Or parang after every training, meron din kaming parang session na parang upo muna, usap, ganyan, saglit. Chill lang, ganun. So parang ang daming nangyayari sa buhay nyo at this point. Like 13-hour meetings, my God, that sounds like a lot. Na-try niyo na po ba yun? Hindi pa. At ayoko siya ma-experience. So, since all of this has been happening, anong ginagawa niyo? Like, meron ba kayong rituals or mga like special things that you do when it's time to focus on the music and the art? Actually, yung mga rituals naman, parang Skincare. normal na sa amin yung pag magpa-perform kami, when we step on the stage, may mga ginagawa kami. But sa meron kami ngayon at ginagawa namin ngayon, not only as an artist, but also, yung meron kaming Onesie Entertainment, nasabi na rin nila na meron kaming mga tao behind us, na sila rin yung nagsasabi sa amin na, guys, I think, set aside mo natin ganito, kailangan natin pag-usapan yung importanteng bagay na to. And sobrang thankful kami and happy na kasi nasasabi namin na may mga tao kami and yung mga taong nakuha namin is yung willing talagang tulungan kami and mag-improve kami. Hindi lang yung gusto kaming tulungan dahil, alam niyo yun, dahil syempre kilala si SB19, gano'n. Yung mga tao talaga behind us, sila yung masasabi namin na kahit na ups and down or mawala man kami or kahit anong mangyari sa career namin, sila yung mga taong hindi kami iwan kahit anong mangyari. Oh, grabe. So parang sila talaga yung masasabi namin na tumutulong sa amin and nag-encourage sa amin ngayon na parang kung ano yung priority namin, iset namin yun ng straight. Kasi with Onesie, hindi rin naman mabubuhay si Onesie kung wala si SB19. So dapat alam namin kung ano yung ipaprioritize namin. So sila talaga yun. Shout out sa Onesie team. Yeah, Grabe. bango-bango na ng Onesie. Pero sa in a personal point of view, kasi though we're artists, mahal talaga namin yung ginagawa namin. We love what we do. Pero work is work, 'di ba? Parang merong times na ayaw mo gawin or tinatamad ka. Kailangan talagang mo i-push yung sarili mo Push na lang talaga. gawin yung mga bagay-bagay. Let's say, gagawa ako ng kanta, parang feeling ko hindi gagana yung utak ko ngayon. Hindi ako titigil. Parang magbibigay ako ng oras hanggang sa may lumabas sa akin or mapiga ko yung utak ko para nang sa ganun. Kasi work to eh. Kumbaga, hindi Tama. naman siya tumitigil eh. Hindi mo pwedeng For us, hintayin. tumitigil ako. Parang hindi, no? Pag naghintay kami ng, ano lang, sa kung kailan meron lalabas, parang
Wala mangyari. Wala pa sigurong comeback ngayon, di ba? So speaking of madami kayong ginagawa, you're about to go on your second world tour. Grabe, as in, second na to. So, kaka-first world tour nyo lang last year, just a few months ago. So, ano yung mga nagawa nyo doon or hindi nyo nagawa doon na gusto nyong gawin this time around? Last year po, syempre kasi, yun nga po, lagi namin sinasabi as SB19, every time na mag-release kami, we want to top kung ano yung na-release na namin before. So, this time po, we want it as a bigger concert po. So, last year, mas konti yung pinunta namin. Ngayon, talagang tinry po namin for mag-Canada rin. From before, US lang, and Dubai, Singapore. But this time, US, Canada, and hopefully, ayun nga po, makapag-tour din kami sa Europe, Asia, ayan po. Tapos, regarding sa concert, ngayon po, nasabi ko naman na makakarinig silang kakaibang tunog, especially po dun sa mga songs na Tunog tao. from the early na EP. So from Pagsibol, ganyan, yung mga songs na yon, medyo may iba siya pag nanood sila ng concert. So, anong feeling mag-perform? Like, in a new country with, a foreign audience? Depende kung malamig o mainit. Pag malamig, Pag malamig, masaya. Ako. Kasi po, pagka nagpo-perform naman po in other country, syempre hindi naman po mawawala yung kaba. Kasi syempre hindi naman talaga yun yung, hindi namin masasabi na ito, lugar namin to. Syempre pag nasa ibang bansa ka, iba yung audience, iba sila tumingin sa amin, and iba yung ina-expect nila. But, knowing naman na prepared kami, and alam naman namin na kahit sa kami pumunta, may 18 talaga na talagang ready to support us, talagang papanoorin kami kahit ano mangyari. Syempre, naiibsan yung kaba namin. Tapos, nakikita pa namin yung touring team na kasama namin, talagang, sila eh, ang ganda ng touring sa amin. Hindi yung touring team namin na nakikita namin sobrang hardworking, talagang di sila natutulog, di sila nagpapahinga. Na rin kami, parang nabuboost din kami na parang kailangan talaga natin galingan kasi wala tayo sa bansa natin, kailangan pakita talaga natin kung bakit natin deserve yung ganitong klaseng ganitong klaseng stage, yung ganitong klaseng support na nakukuha natin. Hindi lang sa fans, kundi pati sa mga casual na nanonood ng concert namin. Happy kami pag may concert, but at the same time, proud kami na finally nandun na kami sa stage na kaya na namin hindi lang i-represent yung group and sarili namin, pati yung Pilipinas na nire-represent namin sa buong mundo. Ayun po. iba ba yung response ng audience pag nasa ibang bansa kayo? So, siguro, kasi sila eh. Wow! Magnificent English eh. Ano? Yung iba, Dito Tagalog yung iba medyo conservative din. Kasi pag mga Pinoy talagang wild May eh. sasabihin. Pag nakita nila idol sila, wow! Ganun sila talaga eh. Siguro sa ibang bansa, hindi ganun. Mas kalmado ba sila? Sasabihin din daw po si Ken. Ano yung sasabihin mo? Yun ang sasabihin niya. Pero nakikita naman namin na nag-enjoy sila. Kasi kung hindi, bababa namin ng stage. Hindi, pero masaya. So speaking of performing, we are going to watch you perform tonight. Yes, guys, kakanta kayo. Hindi nyo naman po sinabi. I'm sure kaya nyo na yan. So your first song for us tonight, this one is called Ilaw. So yung lyrics alone, parang woo. As Paano in- po ulit? Hindi, pero parang, ayun nga, parang it's about being vulnerable, parang yung pressures nung being in the spotlight. Parang yun yung na-sense ko from the lyrics. So, ba't nyo naisip na i-discuss to in this song? Oh, yun. Sensitive po kasi masyado yung tao. Siguro po. Hindi, joke lang po. Parang dati pa po naman po, parang talagang yung pinagkukuhanan namin ng lakas ng loob. Kasi kami, as artists, kami lang nag-uusap-usap, kami 5. Parang hindi rin kami masyadong nakakalabas outside the world na mag-share ng mga bagay-bagay. So, through music, siguro yung music na rin yung naging bridge para mailabas namin kung ano yung nararamdaman namin, kung ano yung mga gusto namin sabihin. Kasi for the past years, parang puro work eh. Parang dire-diretso, ilang concert, tapos world tour, dire-diretso. Kasi we're afraid to lose the momentum. Wala na kaming time to enjoy ourselves, parang mag-bakasyon-bakasyon. Pero that's fine because parang through the music, na i-share naman namin yung gusto namin sabihin. And we're happy na
a lot of people, yung song nagre-resonate sa ibang tao na talagang meron din silang iba't ibang storya na na-share nila na talagang nakakagaan daw ng loob. Even na storya namin yung ipinahayag namin dun sa music. So, yun lang ang masasabi ko. Ganda. All right, let's hear it. This is SB19 with Ilaw. Kanina ay nahuli ang aking sarili. Nakangiti na naman at nagkukumli. Nang tunay na kailanman ay di ko maipagsasabi. Na naman. At pagdating sa aking baharan ay hindi ko na naman mahanap aking susi. Saang lupalap ko ba ito na itabi? Pasintabi na naman. Nalilito, nahihilo na sa inyo. Nasaan na nga ba ang sarili kong pagkatao? Sina bang may tenga sa mga bulong ka? Kahit bago sumigaw ay malabo. Oh, nagtao po, pakinggan nyo naman ako. Bakit di nyo subukan buksan ang bukas namang pinto? Nang tuluyan ang makita nyo, tunay na ako, di nagtatago. Sa likod ng bumubulag na ilaw na to. Napapamuni-muni sa kawalan ng huni. Di mapapirmi aking sarili. Ilaw nga ang dahilan kung ako ngayon nasan man. Ngunit kailangan kong magpahinga, patayin ang ilaw pansamantala. Bakit ganito? Inakalang magbabago? Kabayaran ba dito'y sarili ko'y maglalaho? Sino bang may tenga sa mga bulong ko? Kahit pa ako'y sumigaw ay malabo. Oh, tao po, pakinggan nyo naman ako. Bakit di niya subukang buksan ang bukas namang pinto? Nang tuluyan ang makita niyo, tunay na ako, di nagtatago. Sa likod ng bumubulag na ilaw na to. Ito na naman ako, patungo sa presinto. Nag-iisip ng kung ano-ano, kailan bang laya ko dito? Eto na naman ako. Pwede bang ipagpaliban muna ng isang linggo? Pwede muna bang hinto? Papalapit, ako'y papalapit na bigas siyabag ng bawat takbang nitong paa patungo sa lugar kung saan ayaw kong pumunta. Wala na bang iba? Wala na ba? Patuloy ang aking paghahanap sa pag-asa, ngunit wala saysay pa ang pagmamakaawa. Ano pa ba ang kabuluhan nitong aking paghinga? Sino? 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 Pag may tenga sa mga bulong ko, kahit pa ako sumigaw ay malabo. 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 Sino? Pag may tenga sa mga bulong ko, sumigaw ay malabo. Malabo. Tao po, pakinggan naman ako. Tunay na ako, di nagtatawa. Sa likod ng bumubulag na ilaw na
If you're just tuning in, this is Rappler Live Jam, and that was SB19 with their first song for the night, Ilaw. And again, if you're watching, please tweet with the hashtag SB19X Rappler Live Jam. So, kanina tinanong ko kayo, like, ano yung story behind Ilaw, ganyan. Do you actually like getting asked kung ano yung meaning ng kanta? Or mas gusto nyo bang ini-interpret na lang ng fans yung meaning? Okay lang naman po tinatanong, wag lang paulit-ulit. Hindi. Well, for me, nabibigyan naman ng buhay yung kanta dahil meron silang experiences na nakaka-relate sila doon. So, kahit mo sabihin meron kaming storya na gusto ipahayag doon, hindi siya mag-make sense kung hindi nila nararamdaman or hindi nila na-feel kung ano yung sinasabi ng kanta. That means, para sa akin, mas okay na pinapahayag nila yung interpretation nila dun sa song. Kayo ba? Every time po kasi na meron kaming nire-release or pinopost, isa sa ginagawa namin is inaabangan sa Twitter kung ano yung mga sinasabi ng mga ng 18, ng casuals, yung mga theories nila. And doon po kami na-excite kasi iba't iba talagang iba't iba yung hugot, iba't iba yung story na nagagawa nila. Tapos naisip namin, oo nga no, hindi natin naisip yung other side na yun na Pero pasok simula din pala ngayon, siya. yun na yung ibig sabihin. Tapos ang dami po na, for example, yung nirelease nga lang po namin na pagtatag trailer, yung trailer, tapos yung mga stories na nabuo nila. Sabi namin, ang galing din talaga ng 18. Bukod sa maingay sila, magaling din talaga silang gumawa ng magaling din sila gumawa ng story na talagang nagme-make sense lahat. Tapos kahit iba-iba sila ng story na pagko-connect po talaga, like, galing. Ano yung pinaka-interesting na story na nabasa nyo about anything you've written? Meron ako naalala yung pero hindi, meron yung sa MV ni Josh, tapos nirelate nila dun sa isa pang MV, yung nag-guess down nila yung number sa cellphone ni Josh. Ang lalim nun paano nila naano yung ganong anong theory? Maganda rin. Maraming beautiful coincidence. Parang yung hindi naman namin sadya minsan na bibigyan ng meaning. Like for example, yung time nga na yun, honestly, di ko naman sadya yung oras dun sa, or yung number dun sa tumatawag. Pero yung iba, syempre, pinag-isipan ko. Pero yung small details na ibang parang, hindi, okay lang yan kahit ganyan. Parang, Ang pinakagusto ko yung nasa dila ni Chimmy. Yung May exclamation exclamation point. point. Na napansin pa ng 18 yun sa dila ni Chimmy. Ang galing, galing. Hindi po kami naghanap ng aso na may exclamation point sa dila. Nagkataon lang po na meron siyang birthmark sa tongue niya na merong exclamation point. Nakatadhana talaga. Meant to be. Nakatadhana. Nakatadhana rin na gumamit ka ng mic. Yes. Nagsasalita. Ayan. So, I'm sure natanong na kayo anong favorite SB19 song nyo. But what's your favorite line or lyric from an SB19 song? Galing. Ako sa SB19 songs, nariyan ng kaibigan mo. Nariyan ng kaibigan mo. SB19 song yun. Bakit? Wag nyo ikakaila. Wag nyo ikakaila. Wag nyo ikakaila. Wala na. Sa pagtatag po ba? Sa pagtatag? Kahit ano. Pasok pa din yun. Song natin yun. Hindi, ibahin ko na lang. For the record, siguro po For the record. Siguro po ngayon, ang hirap po kasi mamili ng song namin Pero yung una mo naiisip. sa liham po talaga, ligaya ng aking mundo. sino yun? Kayo! Oh, Siyempre, iba na meaning ng pagtas na ito. Hindi, yun po, ligaya ng aking mundo. Kayo. Si Ken. Top that. Ken, I want. Walang you. I want lang. I want you. Yung sa akin, syempre yung favorite mo nakadepende sa, walang, depende. Yung mood mo ngayon. No, I can fly away, I'm taking you with me. Wow. Alis na siya, alis na, Ikaw, ano ka? Ano sa'yo? yeah, we gonna go up. Classic. Actually po, ang hirap po hanapin yung parking dito. So, yeah, we gonna go up talaga. Literal po. Yeah, we gonna go up, tas nasa east wing pa din po. Nakailang up. kinantahan nyo Nakailang sila. up po kami talaga, literal. I feel you. Ikaw na lang. Wala. Nahihilo na sa Ikaw. Nahihilo na sa inyo. Hindi, ikaw. Ito to. Gento. Gento. Bakit gento? Siya ate uwi. Parang kasing pag sinasabi mo na gento, hindi lang siya isang word basta Parang pag sinabi mong gento, parang mayroon conviction na proud ka na
eto ka ngayon, parang gano'n. Na pinagdaanan mo yan, kaya nasasabi mo na gento. So parang ako, sobrang rich ng word na gento. Dami siyang ibig sabihin. Paano yung tono with conviction ng Gento? Gento! Ganun ka lang. Okay, good job. I love it. So when you guys were starting, nasabi mo nga kanina, Pablo, di ba? Ang dami niyong pinagdaanan as artists. When you were starting out, parang everyone had something to say, kine-question nila yung music nyo, yung style nyo, and now parang sobrang successful niya na. So anong feeling pag binabalikan yung mga times na yon na ang daming people na nagda-doubt? ganyan? Huyo kayo ngayon. Joke lang, joke lang. Hindi naman. Tama naman. Joke lang, joke lang. Ano po, syempre, ano kami, parang yung dream namin, unti-unti nagkakatotoo na it started with a crazy idea na parang, yun nga, balang araw, ma-appreciate tayo ng masa or ng casuals kung tawagin nila. Pero yung makakonect sila sa ginagawa namin, yun po yung pinaka-importante sa, syempre, mahal namin yung ginagawa namin, mahal namin yung craft namin, mahal namin yung, ito, lahat na nangyayari. And syempre, ang bayan natin, ang bansa natin. So, parang pag sinasabihan kami na hindi kami original or hindi yan pasok sa Filipino parang taste, parang syempre na-hurt din kami. Parang ano ba yung standard nyo? Ano ba yung standard ng Filipino music or Filipino taste? So ngayon po na parang, ngayon, halos lahat parang nakikilala na po ng tao yung ginagawa namin. Sobrang nakaka-proud po ay nakakatawa na parang hindi naman po to prove anyone wrong, pero ngayon na natututunan na rin po nilang mahalin ko ano yung ginagawa namin. Sinagot ni Ken yung Filipino taste daw. Sinigang daw. Si Justin, gumagawa na naman. Look, kilo ko sinabi yun. Di ako sinungaling, no? Pero ang ganda, like, you said not to prove anyone wrong, but you guys definitely prove the haters wrong. Yun naman po ang siguro goal. Parang hindi naman po to prove anyone wrong, but parang yung movement na to, parang mabigyan lang po sila ng idea or siguro tawag dito yung parang maliwanagan sila. Ayun, maliwanagan sila. Siyempre, minsan po, tayo naman yung common traits natin, minsan nagiging close or narrow-minded tayo kasi meron tayong mga specific na gusto. Pero ngayon po, mas nagiging open na po lahat. Kaya, nakakatawa po. Ayun, add ko na lang rin po. Kasi, na ano naman po kasi, parang yung topic na to, parang, nangyari na to sa amin before, di ba po? And aware naman talaga lahat ng 18 na judge kami before sa kung paano ang pinresent sa SB19, yung sound ni SB19. Let's not talk about that. Hindi kasi parang ngayon po kasi na seeing yung mga nang babash sa amin before na parang nakakakuha na kami ng praises from them. Syempre happy kami na finally nakikita nyo na yung worth namin. But at the same time, sana maging thankful tayo kasi nagiging open na sila to embrace the change or yung kung ano man yung nagbabago sa paligid. Kasi di naman natin matatanggi, may mga tao pa rin ngayon na kahit nakikita na nila yung pagbabago sa paligid nila, hindi nila tatanggapin dahil mahirap baguhin ang nakasanayan. But yung mga taong na-appreciate yung bago ngayon and talagang pinipraise nila yung tao dahil worth naman yung sinasabi nila, doon tayo magpasalamat. Kasi, alam niyo, mahirap kasi lunukin yung pride, mahirap lunukin yung mga napapansin mong hindi mo tanggap noon, natatanggap mo na ngayon. So, magpasalamat din tayo na hindi lang konting tao yung nakaka-appreciate, maraming tao na yung nakaka-appreciate sa amin. So, yun po. I love it. Ganda. Palakpak naman. Yeah. Yeah. Well, para sa Senado. And hashtag SB19X Raptor Live Jam. Tweet it. Tweet niyo yung mga sinabi nila. Quote tweet. Ganun. So, we asked you this question when you were last here, but I'm interested to hear kung ano yung take nyo 3 years later. So, if you could talk to your 2018 self, what would you tell him? Maghanda ka sa pandemic. Tama! Tama naman. 10. Mag-grocery nga na kasi ubusan ng pagkain. Time na yun. Hindi, good job, good job. Good job. Tama, good job. Josh. You still look the same. Talaga ba? Medyo may paano lang, ligo-ligo. For me po, parang siguro sabihin ko, be strong. Kasi yung path talaga na chinus niya, mahirap. Maraming
maraming pagdadaanan. Tsaka add ko rin, mag-practice ka sa upuan na umiikot. Di ba, lagi ko ginagawa yun before? Lagi ko ginagawa yun. Ang galing, ang galing, ang galing. Ikaw? Ikaw naman, Pab. Ako na pa pala. Ano ba? Ano sabihin ko? Nakakalimutan ko yung sabihin ko. Oo. Ano yan? Ganon. Siguro ano, kung ano yung makakaya mong ibigay, ibigay mo ng walang pag-aalinlangan. Yun. Yun. Ganda. So, what would you say naman? So, yun yung sabihin niyo sa past selves niyo. What would you say? Hindi naman what would you say. Pero where do you see yourselves 10 years from now? Kasi ang dami na nangyari in the last 3 years pa lang. How about 10 years from now? Siguro yung itong buong movement na to na ginagawa na, syempre mga kapwa artists, siguro mag-evolve na talaga siya. And parang mapansin na tayo ng maraming sectors, yung hindi na talaga maitatanggi na, nakaka-help na talaga to sa culture ng Pilipinas and yung economy natin. Siguro po yung mag-grow lang yung buo para magtuloy-tuloy yung, kumbaga, yung legacy ng lahat ng artists dito sa Philippines. And of course, makapag-hone pa ng mga future artists na nangangarap din. Love it. So on that note, we are heading into your last song for the night. This one is called Freedom. So ano yung story behind this song naman? Kalayaan! Freedom! Hindi kasi, di ba, the title itself, has a lot to say. So, freedom is freedom. Kung anong translation nila doon, kung ano yung kalayaan para sa inyo tong kanta na to. Alright, before you get into it, please invite your fans sa upcoming concert nyo on June 24 and 25. Yes po. Ayun, magkita-kita po tayo sa aming Pagtatag World Tour Kick-Off Concert sa June 24 and 25. Malapit na po yan. And syempre po, marami pa po kaming pupuntahan after that. Meron po kaming Bacolod, Davao, USA, and Canada. And po, just check out our social media accounts. Just search for SB19 Official or Official SB19. Ayun po, maraming salamat po. And syempre din po, ang aming EP, nakalabas na po ngayon. Sana po mapakinggan nyo sa mga music platforms and yung music videos po sa YouTube. Ayun po. Thank you so much. Thank you po! Thank you guys. Thank you so much for being here. And to everyone who's tuned in, thank you for tuning in. This is SB19 with Freedom. You're not ready for this. Yeah. Hey. Yeah! Let's go! SB19? Real, recognize real. Heaven ay parang malayo sa katotohanan. Bigla nang iyong hawakan sa tangan mo'y aking naramdaman. Pag ikikasama, di na babahala. Langit ang biyaya ng iyong presensya. Wag ka na sana pang mawawala pagkat pakpak ko yung binuka. Hindi pa nang malaya kasi nga You are my freedom. All everything's so great. We gotta celebrate. Oh yeah. You are my freedom. Brought out the best in me. Forever I'm in there. Oh yeah. You are my freedom. Don't know who sent you here. Not mad you welcome there. Don't disappear. You are my freedom. Now I can fly away. I'm taking you with me. I'm in heaven. You are my freedom. my freedom. Para bang barko akong naglalayag sa gitna ng bagyo. Sinagip mo ko sa negatibong dala ng mundo. Walang pagsamo na sana ay walang magbago. Baka di ko kagarin to, kumali pa sa'yo. At ngayon'y kasama, nakita wala na. Kahit na anong bahid ng pangamba. Wag ka na sana pang mawawala pagkat kapayapa kita. Ako'y malaya ngayon kasi nga You are my freedom. Oh, baby, this is Great. We gotta celebrate. Oh yeah. You are my freedom. Brought out the best in me. Forever I'm in there. Oh yeah. You are my freedom.
That's right. Now I can fly away. I'm taking you with me. I'm grateful cause you are mine. Ooh, yeah. Ako'y nagpapasalamat di mapaliwanag. Ooh, yeah. Dahil ikaw ang liwanag, di kailangan dinilig. You are my freedom. Don't know who set you here. 나만 영원한 해. Don't disappear. Freedom. No, I can fly away. I'm taking you with me. I'm in heaven. Freedom. You are my freedom. Yeah, thank you Thank you so so much, much. Traveler Live Jam. Yes, thank you for inviting us. Thank you so much for having us. Again, have a nice day. This has been SB19. Thank you so much. My freedom.